Na Bayoko. Food trip namin. Anong vlog natin for today's video? Bayoko. May iba naman yung vlog. Amoy. Di ba bugalad? Ito po. Sabi mo eh, pag nagtulog. Namay ko sa purpose. Marisa na si Buso na turog. Baka kaya sa din ako tagto. Ha? Amoy. Ang ribo. Amoy mo tayan. Permi mo man akong nasusugat. Siyempre. Kumbaga. Nabutangan. Kunyol ka, sabi ko sumusunod ka na ako. Ano ba? Kali. At sinurupi sa naman. Kasi isip kong babayanin niyo ako sa to. Takot mo. Sa tanggalan ninyo? Sotod na eh. Nag-istoryan siya na. Nag-istoryan ko. Baldi. Nagbuha ito sa baldi pa. Isa lang nagkaktan ako. Tingnan mo. Tuna. Ako bayad na. Ganito yan, oh. Amoy! Amoy. Pula kaya hawin ta kami daw nga kabuso. Kut ka ka magay ano. Yun na, Kevin, pwede mo ito, manuyan. Kaya, pagkakasilaw. Ispat na ko, para Kakakin na para ubagan mo si pa. Bibo. Nagkat ko sa Yun, tabi nagkukutod. Ang dahil naman naman pag talaga yung suko pa. At kapalit to. Dahil doon. Kaya ko niya, pili ka sa ati. Mabay juraran. Sa parang dalawa. Putod mo. Ang dami dito. Ay, wala rin. Pero wala din kami. 7 kilo kami. Ang 5, kapara ko 2 kilo. Ano ko yung mga bado? Tamatong mo. Dalawa ito ka na ba tayo? Mahilig ko ka. Ano, bakitid ka.
Ano, ugot ka nimo. Ugot ka nimo nila. Ito, bagkaan, malawa. Malawa. Ang tawag. Ikaw mo. Ayun mo. Ano yan? Ngayon siyaran. Okay, ito na. Nagbunuot kayo na. Karoon, mga po. Nagbunuot nga yan. Nakakasinan mo, tinawin na kadena. Pag nag-feeding po nag-gap, paguling, dalawa, kulang sa tao pag Kaya dali ka sa pinela. Kaya sa uda. tarong. Takog sa ulaan. Nabangi doon. Stock marami. Mga ilog. Sa pala tabi. Ha? Stop. Kaya po ka naman. Stop mo, di man nga naka-play. Oo, pala. Tira po. Stop mo muna. Sinabi mo. Yan, malaman o. Kayo. Ato sa ako. Ganun lang. Ha? Ano lang? Alin mo muna din. Para bulsa pati naman. Naro nga doon. At na magtago sa mga kabon. Kumayag paglag na ito paran. Pato. Di mo kita kasang pato. Marurugin mo ako. Banggan ka na. Ayam maraw. Ha? Ayam. Na. Trapod. Oy ay. Adi ko lay green naman. Hindi ako magkaroon sa bali. Siling ka nga dito. Pati di. Kasi umbong. Mahal na. Yeah. Yan yung kaldero na ano, lalagyan ng bigas, pinaing. Yun na, taga-saing. Tarang yun eh. Di ko ito. Ay, ngayon na ngayon hindi niya mga ngipon-ngipon. Tapapanta ka mga ito. Abay na muna. Ang ginaganyan po yan para matanggal yung laway. Hugasan pa yan. Ang pangalawang hugas.
Pero at sino no? Ha? Pangatlong hugas. Ginagayat na. Maliliit. Yung gayat niyan parang sa igado. Patalim. Ayun na yung ginayat niya. Ito yung gagayatin pa. Amoy! Oh. Kuhaya, pinahulog na yan. Ano ba sa tubig? Tabangan mo niya sa banyo. Tara na, nagkarayugan. Nindog sa kuha. Wala o ay ko, tangkong. Ikaw ganti nindog. Tumba na sana. Dawa sakit ang ay mo. Perang utsabo yan. Yan, yung pulo. Tampulo. Sampung takal. Mas lalong galay. Amoy! Ay. Ito ko lang. Brad, balbal na Ano? Gusto ninyo sa pagkakapasana mo na. Ang pumuro ko sa awalon muna. Ay, ito nag-vlog. Sabi ka talagang maanak. Ay, natamaan ba yan? Sir. At tapos mo dong. Boom pa. Alay ka, boom. Ilang kami nagtatalino. Tadi mo ni mga tawag mo gawin mo ito. Tadi kurang mo. Ano to sinin din ito kanina na? Hindi pa mo yan. Isulap. No? Ito man yan. Manila stop yung gari naman yan. Kasi magkakatawan mo yung naman. Kaya trabaho niyo. Bato, operator sa operator. Wala sa gusto man din. Ha? Wala sa gusto man. Batin. Naroon na kung Ayaw, operator. tigarapon ko, no? Kasi relo. Pala. Ano pa? One.
Meron. Ay, tayo na magpapalo. Pagbilan ka niya. Alimaw, pagbilan ka. Tapos, wala ka makuspot. Ibawang ka naman ako. Ako naman pa natin batag. Kung sa ito. Iba na step naman. May pala sa pinag-tripas mo mga. Aligan. Hindi na kita yun. Namagot ulit. Pumunta na rin yung patay. Hindi na ako. Oy! Ito wala yan. Di, sarap mo. Sarap mo. Nalagyan roll. Nagawang pa na. Huwag na kuha. Ano, ang pa? Wala mo na na. Wala ka na sabat yun. Agawad na na ako ni Kato. Puro ko tan. Lakit sa ng buwan, nato mga pila. Kaya na ko sa nakaharap tabi. Ibanin na ako yung mga babado. Babado. One. Panindag ka mo. Tawa. Pinay ko man, hindi na nagsaldok sa no. Pag ito nakasunod pa. Wala ka din. Come na, gawin. Ay, yeah. Yung ganyan pera, Mike. Mas Maria Malnas. Sa buwan ko sa tatagal ko karon ng alnas buhay ako. Mata mo. Ayun, tell mo pa yun. Pagtagal ko ng ipon, gawin titipsik so, puso alnas. Saan ka na da? Kunin. Hindi ka mabiriyak. Para tatsarin na, takot pa sa bata. Ano? Dari nga siya. Tapos nagkangis naman. Ano boy? Pabatulan. Sabi niya, boy! Ganda! Naka-drone pa to. Oh, dahil. Pwede pala na itong gagawin. Kasi magpapagra. Kaya, nakadroon. Ako lago na eh. Ako ay yan. Si Parman. Tayo si Parman. Bigyan mo si Parman. Yan mo, walang. Por, amo por. Kano ko na helmet? Purman. Engineer. Matanggal. Engineer. Oh, tatulog ng tulog, puyat. Kain ng kain, payat. Na. Dumidikit na. Eh, bay, pag iba naman sa pan. Saldon mo. Amay. Lahat. Teka. Ito na naman rin.
Amoy! Buwasin ko na nga ni. Ito sa pan. Lumalalag na kaya lubasan na yung magparot po ta. Ha? Malunggay. Nagkumaga to siya ito suka. Nagto. Babalik. Abang ba? Nako. Talagang dyan, ipabaon. Ato daon. Tawitan mo ni. Pulsoy na ni. Asin talaga buburok busok. Nang puti pati. Eh, pero ka ni ko, bebe. Buwangan niyo kanon. Purak-purak mo kanon. Yes na. Ha? Boy! Teka na, kita na. Ito ko bawa ko. Amoy! Ato!
May nanalo na. Kamalo ka na pwede. Saka pinang nakamagot ako ng jaga. Inilan. Amo.